What's up mga kasapot, Spider-Man here! Welcome to my channel, Spider-Verse PH. Sa vlog na ito, pag-uusapan natin kung anong investment ang dapat mong unahin. Kung bahay ba o negosyo. Kung gusto mong may matutunan ka, I suggest na tapusin mo ang video natin hanggang dulo. Kaya umpisa na natin to in 3, 2, 1, let's go! So bago ang lahat, let me share my story kung paano ako nag-arrive sa desisyon ko. Breadwinner ako sa family namin. May fish pen naman yung uncle at tatay ko na kasama ko sa bahay namin. Pero hindi sapat yun para matustusan lahat ng pangangailangan namin. As in, hindi sapat. So buti na lang na-hire ako sa government as public school teacher. Actually, ang unang loan ko ay sa Land Bank. Yan ay after ng 1-year service mo sa government, pwede ka nang mag-teacher's loan ng maximum of 150,000 pesos. At syempre, pinag-isipan kong mabuti kung ano ba ang magiging unang investment ko. Kung ipapagawa ko ba yung bahay namin o magtatayo ako ng negosyo. So, ang pinili ko ay... Bago yan, shoutout muna tayo kina Jan Loli. Yan. Hello Sir Jan Loli. And kay Inday Kimi, done subscribing Spidey. Thank you very much Miss Inday Kimi. Kay shoutout din kay Ma'am Gloria Chua, pa-shoutout naman Spidey. Sana may gloves ka rin. So next time ma'am, may gloves na rin yan, okay? Shoutout din kay Jao Cervantes na nag-comment ng amazing. Ibig sabihin pinatapos yung video natin. Shoutout din kay Jericho Alban. Ayan, sa Alban family, hello po, amazing. Pa-shoutout naman Spidey. Ayan po. And of course kay Ma'am Cheng Garcia, salamat kasapot. Relate po ako sa lahat ng sinabi ninyo. Alright, shoutout din kay Justin Reyes. Sana mapansin mo, dudes. Okay, so kung gusto nyo ma-feature sa next video na gagawin natin, ay huwag kalimutang mag-comment sa baba, subscribe, like, and share na rin para updated ka sa lahat ng mga videos natin. Okay, going back. So, ang pinili kong unang investment ay negosyo. Bakit? Number 1, business is an asset and not a liability. So, ano ba ang asset? Asset ang tawag sa isang bagay na nagbibigay sa iyo ng pera o pwede mong pagkakitaan. Liabilities naman kapag ang bagay na ito ay naglalabas ng pera o pwede kang magkautang. So technically, ang business ay isang asset dahil nagpapasok ito ng income o pera. So, ang negosyo na naisip kong ipatayo ay isang computer shop dahil ito ang kailangan sa lugar namin at uso ng mga panahong iyon. Nag-start lang ako sa 5 computers hanggang sa parami ng parami at paganda ng paganda. 2017 nung inumpisan ko ito at 2021 na pero still operating pa rin kami. Number 2. Business is another source of income. Kung hindi sapat ang sahod mo para matustusan ang lahat ng needs mo, mahalagang magkaroon ka muna ng isa pang extra source of income. Yes, tama ka dyan kasapot. Kailangan mo ng mas maraming asset or another source of income para matugunan ang mga ibang pangangailangan mo. Sabi nga ng isang kasabihan, if your salary is your source of income, you are one step away from poverty. Nako naman, one step lang pala, malapit pa rin sa kahirapan. And speaking of kahirapan, ang mahirap sa mga Pinoy, may mentality tayo na kapag marami tayong pera, liabilities ang inuuna natin. Tulad ng pambili ng bagong cellphone, bagong damit, bagong sofa, bagong TV at kung ano-ano pa. Wala namang problema in treating yourself that way. Maganda rin naman na i-reward ang iyong sarili paminsan-minsan. Pero kung gusto mo talagang umangat ang pamumuhay mo, dapat business o negosyo ang unahin mo dahil madali na lang ang mga wants mo kapag nakapagtayo ka ng established at kumikitang negosyo. In other words, you should develop the attitude of delaying your gratification. So, dahil kumikita na yung computer shop ko, unti-unti kong napaayos ang bahay namin from sala hanggang sa kwarto ko. Hindi pa man tapos ito, pero ang importante ay napapaayos namin ng unti-unti. Nakapagdagdag ulit ako ng another business which is yung milk tea shop. O, di ba? Source of income kasapot. Kaya mag-invest ka. Kasi
Pag bahay ang pinili ko, hindi yun magbibigay sa akin ng pera. Baka nga 3 years ako magtitiis at mangungutang pa para lang makasurvive sa araw-araw. At ito kulang yung 150,000 ko para magpagawa ng bahay, lalo dito sa amin kasi doble ang singil pag when it comes sa transportation ng mga materyales. Number 3, business can change your life. Darating yung time na kapag napalago mo na ang iyong negosyo at kapag kumikita na ito ng higit pa sa sahod mo, ibig sabihin tama ang iyong naging desisyon. Para sa akin, malaking tulong ang negosyo para iangat ang buhay natin. Empleyado rin ako dati at alam ko yung pakiramdam ng may boss na nag-work ng more than 8 hours o di kaya may heavy workload at kung ano-ano pa. Ang negosyo ang naisipan kong unang investment kasi alam ko in the future matutulungan ako nito. Hindi man ganun kalaki sa umpisa ang iyong kikitain, pero kung naniniwala ka sa pangarap mo at kakayahan mo, magagawa mong kumawala sa pagiging empleyado at maging boss ng sarili mong negosyo. Sa ngayon, masasabi ko na malaki na ang pinagbago ng buhay ko simula nung nagnegosyo ako at alam ko balang araw makakamit ko din yung dream house ko sa daang pinili ko. Tandaan, ang mga binabahagi ko sa inyo ay base sa aking karanasan bilang isang empleyado at negosyante. Maaring maging iba ang piliin mo, depende sa sitwasyon na kinalalagyan mo. Basta, lagi mong tatandaan na bago ka gumawa ng isang desisyon, ay ipanalangin mo muna ito sa Diyos at pag-isipang mabuti. Kasi, ang sabi sa Deuteronomy chapter 8 verse 18, "But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirms His covenant, which He swore to your ancestors as it is today." So paano ba yan? Kung natulungan ka ng video na ito, subscribe, like, comment, and share ka naman dyan para lagi kang updated sa mga videos na gagawin natin. Kung natapos mo ang video na ito, comment down ka naman ng astig para alam ko kung sinong tumatapos ng video natin. Again, this is Spider-Verse PH, ang negosyanteng Spider-Man. Paalam!